we are going to cook a pork tonkatsu and shrimp katsu. Para ma-form natin na parang siyang butterfly, you have to press this one, like this. Para parang lumaki pa siya, yan. You have to flatten it, yan, ganyan. Ayan siya, guys. Before tayo mag-breading, i-massage natin yung pork na garlic powder, onion powder, and black peppercorn. Tsaka salt. The shrimp naman, just plain, okay? So, I will use 4 eggs for this time. 4. Mix siya. Don't overmix. Alam niyo ba, pag kinakain nila ang pork tonkatsu and shrimp katsu, lagi siyang may side na cabbage. Kailangan siyang manipis na manipis. Kung hirap kayong maghiwa sa gagamitin nyo yung knife, ito lang. Yan. So, okay na yun. Ito na yung cabbage natin. Yan. Ipapang side dish natin ito mamaya sa tonkatsu, pork tonkatsu, and sa shrimp katsu. Okay guys, ganito ang paggawa ng sauce ng tonkatsu. So, mix natin. Then, bring it into a boil. And maglalagay tayo ng sesame seed dito sa sauce na ginawa natin. So, yan. But, kailangan natin siyang i-toast lang. Yan. Medyo, ibalabas niyo yung lasa niya. Sesame seed na lasa niya. Yan. Pero, huwag niyo masyadong didiin ha. Tama ng ganyan. Yan. Ito na yung tonkatsu sauce natin. Di ba madali lang? Yan. So, don't buy tonkatsu sauce na ready-made kung kaya-kaya naman gumawa. Then, just bring it into a boil. 5 minutes to 6 minutes, 7 is okay. So, guys, ito na yung tonkatsu sauce natin. So, magpa-fry na tayo. Ang tonkatsu, guys, is free na fry talaga siya. But if you want healthy, you can do it naman. You can bake it din. Pero, ang authentic tonkatsu talaga is free na fry siya. So, sisimulan ko dito sa shrimp. Okay guys, so ito na yung shrimp katsu natin. Yan. Golden brown. Okay. Okay, ngayon sa pork naman tayo. Yan. Ito na yung pork tonkatsu natin. Yan. Okay guys, magpa-plating na tayo.
Okay guys, so ito na yung pork tonkatsu natin and shrimp katsu.